Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitan ni Donald de Napoluan, sulisog. Dear Manong Nemi. Agpadpada Manong Nemi nga kastaon na iti anang sabmi kinivinang asawa. Kalpasan ng ingkang pinagustuhan tirik nami. Ay, amanak pinas yun. Nakay may mas kalata. Loko ka. Talaga mo, kaslawang pa iti talong anak ta. Kaslawang pa iti adati high school nga anak ta. Muna taon mo ka dito, sweetheart. 43. Saan pa yung nagmenopause? No saan ko nga nagpalaygate? At ako mapayag anak tayo ta. Ano ti sekretom, sweetheart? Sekreto ka niya. Abay nga mamintener mo, ti kinasexing, kinapintas mo, kinapudaw mo, kinaimas mo. Kastoy ka na dati, di ba? Ano pagsabsabong mo? Siyempre, adamat pagsabsabong ko amang papudaw lata kanya. Di bang banglom? Anak mo nagbangbanglo lotion. Banglo ka lata. Sangaw mo. Nakimas. Awan na dahil tingipan ko. Ken awan ti madi iti. Di ba kaalam mo ti bad breath ket dadahil ng ngipin ken adda talaga na kita uri akong dadahil tingipan na no agga po iti uneg ti madi. Si Jay. Di ko na daw na ti madi kan panakadalagan ti maladaga. Di kasi Jay pakalan na. Di napinas nga panakadalagan mo hindi. Iso nga nabang lulat ta. Katsyak na rin, sweetheart. Anamat ti makonam kanyak. Guwapo ka lata. Nakamatmatyo ka lata. Siyempre, executive ko naman, mga opisina. Kat kaslasaan na ka mamati, no? Ibagam nga awan ti babae mo. No. Sweetheart, wag. Hanggang pulos agatap kanyak, kaputadyak pulos maaramid. Nanaro na kanyak, sweetheart. Danya pala sa pulagking ka, Donald. O resyakmat, anya pala sa pulagking ka. Ado pa lang ti abakim dito nga babalasan. Hindi siya inoon ang anak ta, nga babae. O, no agabay kayo, kunamlan numanang nakalang. Sobra ka, madaman. O resyak ka, no agabay kayo kinidjun, kunamlan no agkapsat kayo. Alawan. Kat sabi ko nga, sweetheart, sabi ko ma, agang kanahin ko idaw-dawat kinapo Diyos. Awan to ko matidumdum nga problema ta, ti relasyon ta. Kandi kiti anak ta, sapay ko ma, tagtultuloy na tatiragsak tayo, nga sang kapamilya. Wen Manong Nemi mabaling ko yung panakkel nga napintas ti relasyon mi ti asawak. Awan pulos ti gandat ko nga mangraman iti sabali. Maki relasyon ti sabali.
Jak pulos kayat nga guliban nga saktan ti asawa. Kadakil mo ti pamatik manong nemi akas tamit ni Vina. Di nakayat. Iti agaramid ti madi. Kadigiti anak mi manong nemi nasisingped naman. Kaya nagagad naman iti panagbasa da. Meaning, kayat nga saman manong naurnos naragsak may sang ulidan ti pamilyami manong nemi. Iti opisina manong nemi ado siyempre nagitay babae nga mangsulsulisog kanya. Wain. Kasi ti may sangal daw manong nemi imasideg ni Eva kaniya. Sir? Yes, Eva? Ada ko ipakita kang message no okay na ito para iti panaka-advertise ti may nga produkto tayo. Nabi nga di mo isan kanya through computer. Takitaak dito yung laptop ko. Iya sidig ko lang tangking ka, sir. Kita mo lang tayo ito cellphone ko. Dito kong impan. Imasidig manong nemi imabay kanya kanalang ab ko ti banglo na. Sa ko talyawan manong nemi kat umisisam. Sa nakidilpatan di bibig na. Matalyaw ko manong nemi ti barokong na. Diyala ang nipul na manong nemi ti arig na jak makita. Nagsibot nalawa. Tinagbaitan dagiti dua bantay na. Okay ka di man lang, sir? Saan ko matamakit kita? Sa bali matikit kita. Sa bali mat namin tikit kita. Nagsubli ka di table mo. Panahon na klata ito eh. Isan mo yung laptop ko, yung messenger ko, tipang sendam. Sundo pang pasaan. Dahil pampambar mo. Sir, apay. Hanggang ka di mapintasan kanyak. Hanggang ka di nga maghargari kanyak. Eba, rumor kan. I'm warning you. Ni Sir, man, ore pag-uson nakla maminsan mo. Padasin ka lang. Ramanan ka lang, sir. Rumor kang kunak. Agin didi. In a lunch break, manong nemi, inasit ganak, depesa ka na kiti kabadtungalak, kakapisin na manong. Buhain. Ni Merto. Partner. Asin no katakwada? Ti kayat mo. Talo di kiti o kopi sinanteng ang kursunada keng kay. Ni Eva, ni Tess, kastamatan ken ni Letty, none of the above. Amang partner, nasiklat kursunada da, tutupak ida nga talo. Nusika. Ngimsyak ngay. Di kan to nga tamasulisog. Di mo to nga taaramidan. Saan kong to nga aramidan? Partner. Nga ta, huwag kang magsalita ng patapos. Amo no apay? Abing amin. Diyak kaya tapadaan di kiti kaskada kayo. Sus, kaskada kwada ko naman. Sa anak mata kaskada kwada. Kaskan ka. Kaskunam, no, si kakumat kursonada rin talo, tutupam amin ida, di ba? Apa akong payasawam? Adan, kaya pengarot nga ramidam kasta. Ay, partner, gagangay data ti lalaki. Saan ka nga lalaki no awan ti chicks mo kasta? Kasta, nangruna ka, executive ka, guwapo ka. O, kasla sana ka mamati nga sa mo marami de. Rombong mo na yung mamati ka. Agsipot talaga nga jak arami de. Ape ko na. Umuna, mabutay nga kinabot Diyos. May kadua, ana para sa pulag kinibagat ko. Magit-kita mo't nibagat ko, di ba? Huwag nga ron. Napintas lata sa bagay. At damat kitirason mo, Donald.
Anak palat sa pulam kinibaka mo. Ngem gunada. Awang kas iti rumamanti sa bali. Tano kang kanayon nga marungkay. Magkauma. Jak tupulos kauma ti asawak. Aging ka nakiktutak manong nemi inibaga kaniyak ni Merto. Kasanon? Nung nibakit mo, tadaramid na. Ano tako nam? Kasanon no nibakit mo ti makaaramid. Hanan to aramidan neta. Mote nga rod, mabantayam nga rod di bagat mo. Nabintas ni bagat mo. Anto di kita kursuhan na kang kuhana. Ura mo da asawanan kan talo di kita handak na. Nga adadan ti high school di kita duma. Baka sikat ak kursunata kini bagat ko. Hamad a partner. Sigawat. Question ko lang dada. Kasanon, nun ibagat mo't mga ramid. Di mo ka na belsen nga ramidan? Saan nanto maramid? Ngam amangan, kasano nga ron, kas pagarikan lang. Diyak kayat nga ibagang kas pagarikan. Kapot tapat check nga saan nanto maramid. Mabaling ka di, Merto? Nga sarding tanda nga topic. Ha? Pati si ka. Idurduron nak. Idurduro. Pati si ka kat sulisog ka. Agbalinak to nga natibig ka. So, mabaling ka di nga no kasto yung salita ta. Nandaron namang manganta. Saan nga di kita babae ti bagbagam. Tikat pagsalitaan ta. Ano kasano nga aramidan tatap no ad-adapay nga umasensor ito iman manage ta nga negosyo. Nga paset ti kumpanya. Being you're my assistant. Saan nga nga babae ti pagsasalitaan ta. Gagangin de ta apart na nagsalita di kita lalaki babae pagsasalitaan ta. No awan da iti opisina, awan ta mat opisina. Nagsasalita man di babae, lalaki mat ti pagsasalitaan da. Ngem saan nga naikat iti panunot ko manong nemi daytang kuna ni Merto. Kasano nga ro din, no, ti asawak, ti adaramid. Uray no 100% manong nemi di pulos maksayan ti panagtalag ko. Ngayon daman lata panagngatangata ti panunot ko. Nang rona, no, malagip ko nga napintas ti asawa. Manong nemi di agasawa kamin, nang roon di addamaysan nga anak mi kan addan balay mi. Dede, saan nga nagtrabaho pa iti asawa? No pa yung mga opisina mo itiagas kanya. Nang roon kat nagsasaruno ti talo, manon na yung anak mi, pinagsasaruno min saan kami nga nagkontrol. Ikabuta saan nga gupobra, kat askad no lata di kito ubing, nanarulatan, tahandamat unay nga, narigatan nga si kasuan na digitan nak mi. Tamanakam damat. Nagipasdak manong name iti mini grocery. Iti naisariping iti balay mi. Imakadagas si magbagakang kuha nga agsusurong ag-drive, tamangala iti pick up service na paggatang na mapanag-grocerya. Ngam di namat kayat. Di namat kayat ag-drive. Kabaylan nga tamat ti gumatang ti pick up. Kararamidan na naman nung name kung commute. Adar-arikalan na manong name nga tricycle nga iso ti mangalakang kuana no kasta nga mapanag-grocery, no naggatang. Mga arikalan na nga tricycle nga kabadangan na nga karga agdisaag. Kasanon no? Ni bakat mo iti adda aramid na. Kasanon no ni bakat mo iti makaiturad. Maramid nga tala. Ni Bina da ita. No. Hana maramid. Ni Daniel manong name iti ket tricycle driver ng isot arikilaan na kanayon. Almost twice a month. Nga mapanaggatang karagita gilako na. Guwapo mat ni Daniel. Kaya lang, ubing nga amang isuna ngem ti asawa. Ngem no lang at pagsasaritaan, kasla matured tilangan ni Daniel. Namat matured ngem siya. Ngem kukuha po akim suna.
Wala nga ta posibilidad na. Nga mo solisog na iti duwa. Diyos ko, diyak kaya't nagpanunod ti madi. Ngayon, dahil dyan tumad kami nga merto talay bagbagana. Kasanon nun, ibagat mo daaramid na. Oh my God. No. Erase. Hindi na minsan manong nami nga bakasyon Sabado at dakam amin ito'y balay. Hindi tagpakada ti asawa. Pamanam, sweetheart? Pagkait ka na ba si tamin ni grocery o at daman dagit tadlo ka kakaduak. Ni baka no, di na magabinan, sweetheart, ha? Ikita anak ta. Awan dapat dito eh. Ito na panan ni June. Daman ni Lilet. Teburdag tinabati. Ang makatulong kat karuyin ta grocery. Mangan, so, agsitserias. Baam ta siya akong team. Mangkita, mang-supervise ka na kiti empleyada. Imay manong name ni Daniel. Umay naalain ti asawa. Naka-plaster man dito itang Daniel! Ay! Kuya! Mamula ni Mrs. Kuya! Tinagsanak. Kumaynak man nalain. Grocery ko na. Murutaw mo, Daniel? Sabi ko, 28. Ang asawam. Ang bengor na sa pula. Dito nga tawan mo, di ba? Nobya man, Nobya, awan pa eh. At ay, di ang dinakbet inururay. Nakiasawon sa bali. Ayun, nag-Saudi kaya. Uwan ko, So, nakapakirak mo dito yung tricycle ko at sa dapat duwang tricycle ko. May paspasada na gini kakabsat ko. Babali mo nag-asawa. Kuya, diyan mo. At danto siguro. Dito nga tatar mo, taragi ka. Kas kalasaan nga tricycle driver. Napipihala mo ito pangligid tirikat amanong. Kaya, doon dagiti crush kanya ka. Dagiti estudyante ang jak betutupan nida. Arigat nga patulan nida no sangko nga sana ka seryoso mga ano makapasikugak gasawak ka jak bet ipat patay. Naglugan ng ti asawak manong name. Inggamin ko na. Kananad kayo. Daniel, kuya, tulungan no ka ni misis ko. Uwan kuya, already mo yung baga, talaga nga tulungan. Tulungan na ngagpaiso no ka manong. Siyempre, tulungan na agbagkat. Nga manging karga ka rin tricycle na. Dahil hindi ata mapalahon na amin manong akarton. Karinto nung sumagpedan manong nemi, saan na lang basta pasahero, ti asawak, no di ka talaga tulungan. Kaya siyempre, numano nga oras da. Sa bali lang da jay, talaga nga tumulong sa pasahero na inarkilan. Palak ka lang matano ka manong nemi, ti masiputak ng itad na. Why? No, dati kiti kong tawing, adunay manang adunay. Lan, tapno di kas na kita, nagagat ka latang arkila, managtulong ka nga, diyak mo na marikatan. So, rumbeng loon ni Retang, itad kong arkilak, ken panang tulong mo kanya. Mga sa awahan kan tong available, mga alak sa bali, baka saan nakasken ko na, saan nakasken ka, kung nakuma. Kasta manong name, ti dialogue tan ako. Mabalin nga, kasta akang kanayon, oray no awanak, ken oray no addaak. Iti may isa nga malem, anong name nga naladawa ka nagawid manipod iti pisina. Iti may sparking kontikot sek manong name kat sumreka kuman iti tamasabat ko ni ay,
Dagagayam, balo. Ay, owan. Apay, anati, ay, umay ka man pinadigwan iti ginataak nga aba. Kasta, ay una ya, si kagayam na tagdindinamag nga naimas ti ginataan na nga aba. Paborito nga rin ni misis mo, isang imayak. Katyan kaya, Jerry. Ewan gayam, Jerry. Apay, di, awan pa'y kasukat di baga mo? Di baga mo? Nagsabsabol akar, di. Ubing ka mat pa eh. Ano ka nga nabaw, lumano katawanin? Duha pa lang katawan. Kaya hanggang sapol digit anak mo, iti may kadwa nga inada. Nagsabsabol na nga rin. Kaano ka pa nga umayag padpadigo? Siguro no, at may pasango kang ginitaan, tatigok na jay. Gabat na di mo't amo ni misis mo tigitaan. Danda rin sa amin every other day Hamat mamidot makalawas kumayag padigo. Nagdiretso kiti kusina manon niya. Sweetheart, sorry hangka naman sinabat. Hangka naman may sinabat. Nagad anak mo madamadan nga agas assignment. Busy da. Busy ka mga padpada. Agpapada ko na kuma. Kang kanahin mo may padpadigo ni Jerry? Pasari maminsan ti makalawas ka jay. Nabay. Awan. Kaskas daw ka di, sweetheart? Kumusta di mini ko sa rin? Nakalukat pa lang. Kaado di aggatang. Ngayon magabot panagluluton, so ay magdagluton. Naladaw ka maninta? Diba 1 hour ng overtime ko. Inipas ko nga rin tegluto, sweetheart. Gagsukatin. Itasar ko doon. Itasar ko doon mga tayo. Apag isuntungat ang malpasan na kita anak mo nga assignment da. Iti opisina manunemi kabutan alpas kunti o ubray. Adari kiti kundaway manunemi nga. Agsanggirak na imbag iti yan. Tugaw ko. Sa ako yung ato di kiti sakak manunemi iti lamisaan. Duwa nga lalaki manunemi iti sumipsiplot iti panunod ko. Umuna, ni Daniel Baro, ni Jerry Balo. Nabindas ti asawak. Kada da posibilidad nga kurso na rin ito nga duwa. Ti agpadpadigo abalo, kentay tricycle driver nga arikalaan ni bakat ko. Nga natulong. Partner, Merto, di mo na dalaw taga-simreka ka. Nagtugtuga pa eh. Naunag ti pampanunod. Sagat na ka nga ito. Nakaparabaw tigil sakam nila saan mo. Na problema, partner? No trabaho, awan. Pamilya nga rod. Mana mo, basol mo. Naman naman ako, di basol ko. Mani po di imbagam nga, kasano nga ron din, no, ni misis mo, di adaramid na. Sorry Sorry no, siyak man ti babasulan. Manipod man idin. Pampanunotek. Nabintas nga beso ni misis ko. At daduwang pagat-atapak eh. Sino? May isa tricycle driver nga arikala hindi asawak na mabanda grocery. Diyan may kadwa balo. Nga man nagpadigo. Nagpadiguan na ni misis mo. Wala na paborito ni misis ko't ginataan. Kaya di naman mo kabisado ni taggita. Nung padasan na taggita tiaba na budo. Basta. Guwapo ta ka di.
Damat lang ada. Ngam gwapo ka, ngam iti suda. Partner, oras ang gwapo, no at napakasulisugan ti babae o no lalaki. Nang runa, no sulisugan da ni misis mo. Partner, hanggang problema kasta. Hamo pulos, no anda pa nagtalik mo ini misis mo, sa mo pulos nga kisayan. Baka mat no dahita nga panagat-atat mo. Nga adamang sulisulisog no ada aramid ni misis mo. Baka tutupamutin ani Eva. Pag baga na adagos ti Eva manong nimi di makita iti ruangan ni Eva. Ay, damasapol mo ni boss? Anda ko mga, sir? Sige, okay. Sumari ka tagsalita, rumarak. Lukot to yun nga merto, napanakat indriga pentri daw, kat dati-dati nga ko irakap. Loko ka talaga na ito merto ito. Sir? Nakita mo natin sen ko ka? Kaano? Itay sir, the messenger mo. Dalata cellphone mo, tipang kita mo nga sa laptop mo. Una na pinpinas mo dito laptop. Kaya ito'y? Wen. Hanga pa sa ti trabaho dito, ya, Eva. Hanga pa sa ti trabaho, sir. Yung picture ko dito. Picture ko nga nakabado itinarasay. Nga awan ti underwear ko. Sexy ag, di ba? Baka nga talaga. Oh boy, sulisog. Apa yung basta nagnagan ti Eva, sulisugan. Apa iramot ka din ni Eva, idi ka ni Adan. Kaya isot ng sulisugin ko na, tumangan mo iti purutas. Di ba? Malagip na nga sang ko mga rumpeng. Iso nga, hanga nagtaros, nabati yung dakaro, bukob na. Ito yata na Adam's apple ti awag da. Dito, pagilasin ng lalaki tao. Adam's apple. Ano, sir? Sexy ako lang? Sir, saan ko naman pulang tirik ng sir? Imarakop ti gaga. At datatulog pisina. Yung tumulpas nga rin ti office hours. Ha? Danto ang dinner. And then to check-in. Okay? Wala. Padaanan kayong tumalam. Urayan kang tulatan di nakaiparkingan di kotsem. Wala saan. Malado ka nga rumwar takas ta akmet. Tapno santan nga mapanagot hotel. Ngayon sa ang gulat nga tinutupan ni Eva manong. Tibalaing kalpasan manong nemi nga nakastrek kami ni ti asawak. Iti sila kanada kami ni tirabaw ti kama. Inarakop ko iso na manong. Fina. Oh. Donald? Ada bagam? Nakabangbang lokal ata. Nakabarbara kami, Donald. Raong pulos pa nagbaaw. Tibakim, dagi ti bibig mo. Nairot lahat tali kiti harakop mo. Oras ka. Ada ka dinas kanya po, no? Kanyak? Ipod no kanya ka? Meta mo ka. Baka si ka.
Ada empleadak nga mangsulsulisog kanyak. Ni Eva. Ngem jak pulos tutupan. Agsipud tasang kukayat. Kagbasol iti Diyos. Jak kayat kagbasol ka. Jak kayat nga masaktan ka. Jak kayat nga gulibang ka. Jak kayat. Nga dada ti puon ti pangarakrakan ti pamilyada. O buta, ipatpatig ka hunay-hunay, Vina. Ipatpatig kayo kadagidanak ta. Jak kayat nga mapukaw ti respeto di kita anak ko kanya. Jak kayat nga maamuan da kan mangiganda ti sabali nga tao nga ti amada ket babaero. Unad da sabali nga babae ti biyak na. Naroon siguro nga di da kayat nga mangeg nga da sabali nga lalaki ti inada. Sweetheart, numaramid mo, nasakit man para kanyak, ni okay lang. Gagangin ka no dahi ti lalaki. Ngem siya, jak tupulos aramidan to nang ore no adumat dagiti mang sulsulisog kanyak. Kaya't mo sawin, saan lang siya dadamang sulsulisog. Ore siya. Sino da? Ada dagiti gondaway nga sa balit parang tratar ni Daniel kanya. Dudaduma sa nag-awagan di manang. Yung dagos nung ating karek. No di mo kaya't nga kagura ka. Isardin mo no anyaman ti panggap mo. Kunakin ko na. Dinamat tap anugutin. No pa'y madlaw ko. Madlaw mo nga. May nilab kanyak. So nataduma ka. Papambangot ko kung kayatin nga arkilain suna. Winarningat. No kaya't no akang kanayon nga sikat arkilaik. Di mo raramidan ti kasta. Manang ko ng kanya. Di nakawawagan babayan tinagang ko. Gabuta inaunak nga amang imsika. Adda pamilyak. Napintas ka ngamin manang ko na. Sweetheart, once kang aramintan naman talaga nga jak tong kayat nga supitar kilaik. Jak man maaramid ngem kasla na alas no adda sa bali nga makakita kita kas jeti kinasinged na nga ipagpakita na kanya. Adu dagiti tawo nga gipapan ti madi. Adu dagiti tawo nga alis to nga gwarat ti panunod na. Ape nga ta nga, isunod ikang kanayon na arikalaan. Makunanda. Ape nga ta nga, basta. Sino pa'y? Ni Jerry. At dadagin ko dawing o magipadigo nga sangkon nga wawatin. Tapay. Kino iyawat na di pagdigo na kit iramraman ng iganan ti ima. Dandanig latong pain. So nga dali gundawin nga sangkon nga wawaten di patiguna. Inamin na kadikin ka. Ang angaw na. Ang awang ko lang ko nanan ko. Ang jakay data ka awang ko na. Gusto na bayagan nga saan nga may nagpadigo. Donald, amok kan pa check nga talaga nga saan nga maliklikan nga dalag iti sulisog. Nga magdepende ti tao no kayat na uno saan. Kasken ka.
Ado digiti saan nga mamati no ibagak nga awan ti sabali nga babae ti biyak mo. Naka-imposible ko na da. Ngem, kanyak kat mamati at. Gapot tapat check kanitib ka kahit ti suliso. Gapot tapat check nga siyan mo ahayat amasaktan. Gapot tapat check nga di mo kayat. Ang madadahil ti respeto di kita ng buken ka. Ibang panakil da ka di kitubing. Nasikakat na singpet nga asawa kan nadungong ama. Kahit kumait nga kastamat ti panangipanakil da kanyak, di kita nakta. Donald, adayuhan ti sulisog. Takastamat taramidek. Donald, na ornos ti pamilyata. Naragsak tayo. Ngayon patsek, nga adalat tarik iti pasamak. Nga pakasuutan. Ti relasyon ta. Panakasuot, panubok. Agdalanad ta kumanatib ker. Donald. Ngayam ko na akong. Masaktanak man ngayam okay lang. Nukas pagarikan ta, mailiwan ka. Tagagangin ka doon ta, lalaki. Ngayam siya, agtalin na akto na dalus kang ka. Sweetheart, ikarik. Ure ka asano, kan kaado di kiti sulisog. Ure matsyak bina. Hamo yung gagangay lang dahil dati lalaki. Kahit kung ipanagnek, nga numaaramid man di sabali, jak pulos maramid. Ure kasano, tika ado di kiti suliso. Manong nemi na bang aran tiriknak, nalawlawagan ti panunot ko. Awanen dati mang kurkuriro ti panunot ko. Sipod imbaga idi ni Merto, anya ti amom bakano, ni bakit mo adaramid na. Nalawagan manong nemi ti panunot ko. Pulos nga jakon agatap. Kanin tuloy ko ti panagbalin ko ani ti care manong nemi, kasi ti may sagun daway, nga adamanin ni Eva. Nikit inarakop nak manin ti gaga. Pinadas ko man itong pain. Sir! Ala! Tapno makariing ka. Sige, malatang itong pakanyak. Tapno makariing ka. Apay nga tinumpa ka. Ha? Kahit mo pa'y, sana sir? Pues, isarding mo timang sulisog kanya. Kayat mo ni Merto, kayat na kanita. Sorry, sir. Sorry, sir. Nakaring akong, sir. Mamadiak, sir. Natibkar ka nga talaga. Nakagasgasat ni misis mo. Hindi panangan mi manon na mi kang kanawin ka magsangsango kini Merto. Partner, tinungpam ka nun ni Eva? Baga na ka? Nakita ka nga rin na lumabaga ni Pingping na tirong matibsina. Abay, napasamak ko na tinungpanak ko. Imbes ko mga bisito, itong patimpakan mo. Nakariingan na niya Anak tusuliso ka rin, sigurado. Kasi lang, hindi masapol ng tumpa. Imbes ko mga amin ng baralsan mo, di arakop na kada padasa mo, taramanan di kitilips na namamangkat tinumpat. Imbaga, tasang ko dinurap. Katawa ka nga talaga doon. Abay, nakakatawa di kasi dyan. Alam, bilibag ti kinatibker mo, Inyo storyak met manong name iti may papahan kan digiti tricycle driver kan karuba mi nga balo. Bagana ken ka? Nagpindod no kam nga ron. Pagbagak kang kuha nga daeba nga magsulsulisog kanya. Di matan. Sulsulisogan ka numat. Tay balo nga karuba mi kan tay ar-arikelan nga tricycle driver.
Bilibak ka na kayo. Abay, nagbadbada kayo nga napudno na tidkel, titungkal maisa. Kahit na kayo nga organ ni misis mo. Ay, saan kuntun nga ulitin? My idol, you're my idol, Donald. Tuladan ka. Diya kaya't nga masaktan ti asawak no mamuan na nga babae. Nang ro na nga diya kaya't nga bumales isuna. Darat nakadal-delikado. Broken family pagtungpalan na. At arami di lalaki pagkadamos bumalas di babae. Yeah. Kakaasipay. May sakripisyo na ubing ni kita anak, di ba? So ngasahan kon ka na din, partner. Oray no siya kitanti sa runo ni Eva nga sulisugan? No way. Itarayak na? Agtarayak nga mapan mga rakop kay Guana. Loko ka. Sa anak pa unay nga napnek manong name. Tapos nikas tagat na lawlawagan, anay nga malawlawagan ti amin. Nagigtot manong name ni Daniel, iti milokat na tiri daw at tinugtog ko, iti balay na. Kuya? Abay. Kasi kailangan nakakitat arar niya. Tama ba nga umay ka dito balay? Nagaskas daw ka di. Di na katibas talaga, Daniel. Ay, kuya, sumar ka. Nagdugo ka. Anak ka di mo na makasisturbukan ka. Nakainan na ako sa sagot ko ng panagpasada. Na. Kursunado ni misis ko. Imbaga kanya ni Vina. Sulsulisogum ka, no? Kuya, yung karikmat kang kuwanan na saan kong naramidan. Kinapod na, siyak pa yan din ang isang ngasing kang kuwanan. Saan nga siyak darakilain na. Iso nga, dito naudi nga pa nag-grocery na. Saan nga siyak. Apa nga ni misis ko. Kuya, ano gotek? Nainlabak ka ni Manang. Ngem, indrugi ko ngan bawing ti sa bali. Kuya, pakawanan na. Nasihat ni Sardimon. Daniel, panunutem ha? At asawa na, di ba? Ano nga ito mapasamag na tinutupan na ka ni Manang mo? Di mo nga ta panunutin? Nga posible nga patayan ka? Amo ka din panunutin, no? Mapapatay ka kit may balod na kasuno pa lagi tubing. No pati nimbi na kit papatay, di ba? Nakadaldalakado kami datang amin pasapak eh. Rakrakam ti pamilya, tinakaururnos ka pamilya. Nakaadado nga babae, apa nga ni misis ko. Siguro, kuya, ay kinasayat na, kinasingad na. Apa ni misis ko nang ipagpakita? Di kinasayat na. Apay, pakabasulan na nagbalingan na siyat isuna keng ka. Anya tayo mo, baka no, naingkabsatan di, rik na keng ka. Tultulungan na ka. At siyempre, arikalaan na ka, tulong na keng ka deta. Nang no, medyo sobraan na di itid na. Diba? Nakil nga tulong. Ken tultulungan mo isuna. Apeng ikam ti sabali ka papanan. So nga rin nga kuya, sorry. Sangkon to nga namidan. Diyak to naramidan ti, mga suliso kinihate. Nasyato kasta. Okay, dahil ti bakak. Ha? Once nga makapanunot kan makarik na kati kasi panunutin mo muna no mabalin, no dakas, no saan, no nasyato, no saan. Once nga among nga dakas, wag mo na. Among nga raramidin. Huwag ko ya. Good luck. Sabi ko matamakanubya kan. Kaya dito nag-asawa ka, ayaban na kamto Ayaw na kamto nga ninong kininang ni Manang mo. Huwag goya. Ninong.
insarunok manong name ni Jerry nga napan kinasrita. Kasti pa nakakigtot manong name ni Daniel, idlokat ni Jerry tiri daw. Ay, pare. Anyan, kumusta nga karuba? Abi kasla ka nakigtot. Kat agkaruba ta, pa'y di mo namnamahin nga umayak, pumasyar. Kada umay kamit agipadpadiguno ka. Nabayagan mo sana gimay. Matakayat ni Mrs. nga. Alain di padigo. Kabota sul-sulisog mo iso na ngamin. Mabalin ti sumrek. Sumrek ka. Saan ka nga umay sa langadin? Yung mo maik na magkasarita nga na siyat ka. Tadi mo ito nitultuloy ti kasi dyan. Balo ka ngagpeso. Ngayon ni Vina saan nga balo? At asawa na. Abay saan ka sumapol sa bali? Pasensya ka na. Ika po siguro ta. Agkakaruba tayo. Akang kanayon ko makit-kita isuna. Nga pagpampantan siya. Nga no at datarawayan kat asikaso ka na kiti masetas na makit-kita mo. Imagine ka mo. Kasta? Donald, kasi iti inkarik iti asawa. Ikarik matkan ka. Saan kong tunululitin? Diya kung umayag patpadigo. Uri umayag padigo basta awan rantam nga madi iti asawak. Ngayon da jamat kami iti pangrugrugihanan na patpadigo. Baka lalao kang pa, di patpadigom, tapno mapaamom lang ti asawak. Hanmet. Awan ti sa baling ingredient na kinutahan. Sige, nadala ti bagak. Agtultuloy lang pa nagkakaruba tayo Basta awan kasi jay. Ada asawa na, babayamon. Nagadot sa bali dito, padam nga balo. Agbuya ka ti dirmanong naimi, ato digit agbuya nga balo. Ay, sige, okay. Okay, sige. Naamuhan ti asawak manong naimi tinaramid ko, nga napang ko sinalangan. Uno kinasarita iti na siya at dagiti doon. Oras mo ko mga panampan na kinasarita idahan. Gabuting ka rin damat ka talaga ng sardingan takon. Kinuwari nga tanong santa ka sardingan. Dandanik na tungpani da kan. Tinumpap ko may da. Kasi tinaramid ko kini Eva. Apay, tinumpak. Sinardingan na kon. Tung palagayam ti ka pa. Katapat na. Siray, sabi ko mata, awanton di kiti sulisog. Binasaan nga maikat ti sulisog. Hanga mapukaw ti sulisog. Ti anyaman napakasulisogan. Ngayon tinaskin nga agtalined, ti kinapudno, kinatibkar. Kanti kang kanayon tayo nga panagbuteng iti Diyos. Nagtalined manong name iti kinapudnok iti asawak, akasmat iti kinapudno na kaniyak. Nagtalined tinaragsak ken na urnos nga langin-langin mi asang kapamilya. Ket nagbalagi amin manong name iti kitanak mi nga nakagunod iti rapab da pagbalinan. Ada amin ang trabaho da manong name nga mawampay ti asawa da. Kung namin nga rod ket Sir Hart, to na ano kang agritiro? Mabayag pa yun. Katsika, kaano kang itong agsara? Diyabordag ta. Isunto kanot mang tawid ka na ito yung mini grocery. Siyempre, diyabordag ta. Iti, ni Kay. Isunto, iti agbati dito yung family house. Agraman ti pamilya na. Kasi sa nun, asa agbalin to nga manugang tang asawa na, kat di na kayat. Ikat pasapol nagtulag na ng siyahat. Sino pa yung tagyan dito nga balay, awan tantun nga pagarigan. Iso yung napimpinas, no adamad lang mabati ka nga anak ta,
iti sidong ta. Tapno ti kasta, no may kamang man ti adayo, ket agbalay ti adayo, dagiti duwa nga inaw ng anak ta, ket abada mabati. Tapno ti kasta, ket adan to mga kaso kadata. Into nagsalog enti, salunat ta. Into dumteng deta, nakasagana taman. Wen manong nemi nakasagana kam tumet no dumteng man, iti panagrakayan tirik na uno salunat. Ta dumteng tuat nga dumteng deta. Em sapi ko manong nemi tagtultulol at tiragsak ornos mi. Kat no anyan tumat, bangunin ti pamilya, dagiti anak mi, kasapi ko tagbalin nga napudno ti tunggal maysa, kadakwada, dagiti agkaasawa. Dito nga rod, manong name iti pagkasalita, thank you ti alaying mo nga nang ornos, kalpasan nga inak-insen kang kati Italiana. Thank you ti alaying mo nga nang ibang sakit sabi ko damat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti bihag, kadagiti patak nga nagbuya, more power to your program. Apay na po doon. Ito yung nadagyaman nga pagayam mo, Donald. Thank you, Donald. Ito'y buray mo nga pagkasalitaan, seknan iti sulisog, seknan ti kinatib keryo nga gasawa. Yeah? Yan. Ado nga talaga dagiti sulisog. Ada dagiti aksapsapol ti mang sulisog kang kuana, ada dagiti mang likliklik iti sulisog.